My gosh, wala pa rin. Ha? Wow! Okay! Okay, what's up mga pards, and welcome to my channel. Today I have another DIY opportunity na pwede kong share sa inyo. Nasiraan ako ng PC, ayaw mag-appear nung Windows sa screen. Pero pag nag-turn on ko yung CPU, gumagana naman. So, try natin. Tapos, sa screen, may error. Sabi, no connection, check signal cable. Actually, na-encounter ko na siya. Kinonsult ko siya once sa kaibigan ko. Sabi niya, yung Cmos daw yung problema. Kailangan ko daw i-reset yun. So yun yung ginawa ko. Nag-try ako maghanap ng paraan para ma-reset yung Cmos. Pag tingin ko, mostly sa YouTube, meron silang maliit na tool na pang reset. Eh wala naman ako mahanap. So bumalik ako sa kanya. Sabi niya ganun. Hindi ko alam kung nagbibiro ko siya, pero sabi niya, buhusan mo siya ng thinner. Sabi niya ganun. So umuwi ako. Ginawa ko yun sa isang PC ko. Ginawa ko siya sa isang motherboard ko. Binusa ko ng thinner, pinatuyo ko. Tapos, pag-check ko, gumana siya. So ngayon, tatry natin. Kasi yung problema ng unit na to is pareho dun sa na-encounter ko few months ago. So, subukan natin ulit i-try na paganahin yung motherboard or i-reset yung Cmos using paint thinner. GI paint thinner. Mabibilin to sa tindahan, mga 60 pesos or 65. Mga ganun presyo, mura lang. Tanggalin ko muna yung connections niya. Unahin muna natin yung mga naka-attach sa kanya. Like yung sa USB. Naglan natin. Pwede nyo na lang i-search sa YouTube kung paano ibalat. Okay. Yung fan at yung power supply. Ito. Okay. So yan. Tapos yung CPU fan niya. Kasi tatanggalin natin yung ano niya, yung processor niya para hindi masama. Para hindi mabasa ng paint thinner. Okay? A few moments later. Okay, so tanggal na. So ito yung motherboard. Yan. Handa ko muna yung yung thinner. Nga pala, itong multi-tool na to, tawag dito Leatherman. Ang brand na Leatherman. Napaka-useful nito. May iba't iba siyang functions. Kung mahilig kayo sa DIY, magagamit nito. Maka-maximize mo itong tool na to. So, motherboard. Yung catch casing natin, ito is this a painting tray. So, buhos natin. Hindi na magmamatter kung gaano karami yung bubuhos. Importante, ma-cover mo yung buong motherboard. So, disclaimer nga pala, hindi ito ang proper way of fixing your motherboard. Isa lang itong DIY. Do it yourself fix lang to. So, do it at your own risk. Alright, mga pards? So, pagkatapos mo siyang buhusan, dry it off muna. Okay, so tataob ko siya para ma-drain yung thinner. Tapos hintayin natin siya hanggang sa matuyo. A few moments later. So may dalawang klaseng thinner. Yung isa paint thinner, yung isa lacquer thinner. So mas mabilis matuyo yung lacquer. Nagamit ko siya one time.
Ito medyo ano kasi parang may pagka-oily. So ulitin ko mga pards, do this at your own risk. Kung sa tingin nyo yun yung kailangan ng motherboard nyo, then go. Pero kung iba naman yung symptoms na pinapakita ng motherboard nyo or ng PC nyo, baka ibang sira yun, baka hindi yun sa Cmos. So mas maganda pa i-consult nyo sa mga computer technician. Kung aaralin mo na lang din i-repair by yourself, makatipid ka rin. Pero huwag masyado kasi may mga bagay na na pwedeng lalong ikasira ng computer mo. Dapat maingat ka rin. So dun sa reset button tsaka power button, para lang rin siyang puzzle kasi sa motherboard may naka-indicate doon. So kailangan mo lang siyang intindihin kung ano yung which comes to where na part. Okay na. So subukan na natin. Hindi pa rin siya gumana. Okay. Hindi pala siya nakasaksak sa likod. Yan. Tingnan natin. Oh my gosh, wala pa rin. Ha? Wow! Okay! So, gumana siya mga pards! Yeah. Kinabahan ako dun, akala ko hindi agad. Pinawisan na ako, men. Woo! So, okay na siya. Fix na siya. So far, so good. Okay, so yun po mga pards. Nasubukan natin and gumana siya. Akala ko talaga hindi siya gana kanina. Pero yun po, if you're having problem resetting your Cmos, tapos wala kayo nung tool na yun, you can try this method. Do this at your own risk. And maraming salamat for watching. Pwede, itry nyo muna bago nyo i-like yung video para makuha natin yung feedback nyo. If you're doing a different method rin ng pag-resolve ng Cmos reset, pwede nyo ring ipakita sa amin. You can comment down below kung meron kayong link or video. Okay, so hanggang sa muli. Sana may napulot na naman kayo dito sa DIY segment natin. Okay? Peace out mga pards. Salamat!